Magandang araw sa inyo mga kaibigan. Ngayon ay nandito na naman po tayo sa isang pinakabagong episode ng RCJ4 Educational Blog, at ngayon ay pag-uusapan naman natin ang tungkol sa Philippines Constitution of 1987, Article 3 or mas kilala natin sa tawag na Bill of Rights. Pero bago tayo mag-umpisa, ay iniimbitahan na din muna kita na mag-follow, like at share sa ating Facebook page na RCJ4, at mag-subscribe ka na din sa ating YouTube channel na RCJ4 TV upang ma-notify kita sa tuwing may mga bago akong uploads. So di na natin ito patatagalin pa, at umpisahan na natin. Okay, let's start! Ano nga ba ang Bill of Rights mga kaibigan? When we say rights mga kaibigan, ito ay tumutukoy sa mga karapatan nating mga Pilipino. So ang Bill of Rights mga kaibigan, ay tumutukoy sa mga karapatan nating mga Pilipino dito sa ating bansang Pilipinas. Pero hindi lang sa karapatan natin ginagamit ang Bill of Rights, ginagamit din ito para protektahan ang ating karapatang pangtao, laban sa mga abusadong nilalang. Ang Bill of Rights ay binubuo ng 22 na mga sections, at dito nakasaad ang mga mahahalagang karapatan nating mga tao. Umpisahan natin sa Section 1. No person shall be deprived of life, liberty, or property without due process of law, nor shall any person be denied the equal protection of the laws. Ang section na ito, ay nagsasabing hindi pwedeng patayin or deprived ang isang tao, at sa section na ito ipinapahayag ang paglabag sa karapatang mabuhay at maging malaya ng isang tao. Halimbawa, binulag ni Alma si Erna, at plano niya sana itong patayin ngunit hindi niya ito tinuloy. Sa senaryo na ito, kahit na hindi niya tuluyang napatay si Erna, ang pagbulag ni Alma dito ay papasok pa din sa pagtatanggal ng buhay ng isang tao. At pangalawa, ang kalayaan mong gawin ang mga bagay na iyong gustong gawin, nang walang nakikialam na kahit na sino sa iyo. Pero ang mga kalayaan na ito, ay mayroon lamang limitasyong dapat sundin. Halimbawa, naisip mong magnakaw. Syempre alam naman nating ang ganitong gawain ay hindi pinapayagan ng kahit na anong batas, sapagkat ang pagnanakaw ay isang masamang gawain na may karampatang parusa kung iyong susuwayin. At pangatlo naman sa ating Section 1, is the right of property. Ito naman mga kaibigan yung karapatan mong magmay-ari at gumamit ng anumang mga bagay, basta hindi ito lalampas sa limitasyon ng batas. Halimbawa, ikaw ay may rehistradong baril, ngunit ginamit mo ito para mang-hold up sa isang bangko, which is alam naman natin na ang ganitong gawain ay mali, kaya ito ay mapaparusahan ng batas. So ibig sabihin kaibigan, ang right of property, ay nangangahulugang gamitin mo ang iyong mga bagay na pagmamay-ari sa tamang paraan lamang, at hindi sa mga bagay na makakapagdulot ng perwisyo sa iba. Ngayon, ay dumako naman tayo sa Section 2 of this article. Section 2, the right of the people to be secure in their persons, houses, papers, and effects against unreasonable searches and seizures of whatever nature and for any purpose, shall be inviolable and no search warrant or warrant of arrest shall issue except upon probable cause to be determined personally by the judge after examination under oath or affirmation of the complainant and the witnesses he may produce, and particularly describing the place to be searched and the persons or things to be seized. So guys, unahin muna natin yung sinasabing right of unlawful search and seizures. Sinasabi ng karapatang ito na hindi mo pwedeng arestuhin or kapkapan ang katawan ng isang kahinahinalang tao. At hindi mo din pwedeng pasukin ang bahay ng isang tao para mag-search kung ikaw ay walang hawak na search warrant. Pero may mga pagkakataon din na pwede mong arestuhin ang isang tao. Ito ay ang in flagrante delicto or yung tinatawag nating caught in the act. Halimbawa, si Patrolman Cardo, ay nasaksihan ng isang patayan sa lugar kung saan siya nagpapatrol. Sa senaryong ito, dahil nakita mismo ni Patrolman Cardo ang krimen ng pagpatay, ay maaari niyang arestuhin ang taong gumawa nito ng walang warrant of arrest. Pangalawa, pwede mong kumpiskahin ang isang bagay kung ito ay ilegal na nakalantad sa publiko. Pangatlo, ay ang mga checkpoints. Pero sa mga checkpoints ay masyadong limitado lamang ang pwede mong gawing pagse-search. Usually ang ginagawa lang sa mga checkpoints ay hanggang plain view, or visual search lamang. At bilang isang officer, pwede ka ding mag-search sa isang bahay, kapag pumayag ang taong nakatira dito na maaari kayong mag-search sa kanyang pahintulot. Ngayon, ay tumuloy na tayo sa Section 3. The privacy of communication and correspondence shall be inviolable except upon lawful order of the court or when public safety or order requires otherwise, as prescribed by law.
Sinasabi lamang sa section na ito na hindi pwedeng basahin or pakinggan ng kahit na sino, ang iyong mga private message or ibang mga usapan. At kung balak mong gamitin ang ganitong bagay, upang kumuha ng ebidensya, sa isang tao ay hindi mo ito maaaring magamit bilang ebidensya, sapagkat ito ay paglabag sa right of privacy ng isang tao. Sa madaling salita, ang pagkuha ng ebidensya sa maling paraan ay matatawag na fruit of poisonous tree. Alam nyo mga kaibigan, pwede lamang gawin ng mga bagay na tulad ng pakikinig sa mga usapan ng iba para makakuha ng ebidensya kung ito ay may utos galing sa itaas. Next is Section 4. No law shall be passed abridging the freedom of speech, of expression, or of the press, or the right of the people peaceably to assemble and petition the government for redress of grievances. So dito sa section na ito, nakasaad ang malayang paghahayag ng saloobin ng mga tao, kasama na dito ang karapatang punahin ng mga tao, ang gobyerno kung ang malayang paghahayag ng saloobin ay para lamang sa pampublikong interest. Sinasabi din sa section na ito, na hindi mo pwedeng parusahan ang mga taong nagsasalita at nagpapahayag ng mga saloobin na tungkol sa isyu sa ating lipunan. Pero, hindi porket sinabi natin itong malayang paghahayag, ay maaari ka nang maghayag ng mga kasinungalingan tungkol sa pamahalaan, na maaaring magresulta din ng mga kaguluhan. So paano yun mga kaibigan? Dahil sa bagong inilalakad na batas na anti-terrorism law. Sa palagay nyo, hindi kaya nito maapektuhan ang ating karapatang maghayag ng saloobin sa pamahalaan? Next is the Section 5. No law shall be made respecting an establishment of religion or prohibiting the free exercise thereof. The free exercise and enjoyment of religious profession and worship, without discrimination or preference, shall forever be allowed. No religious test shall be required for the exercise of civil or political rights. Ito ay ang karapatan nating maniwala sa ating mga relihiyon. Ang karapatang ito, ay hindi maaaring pakialaman ng kahit na sino, maging ang gobyerno man, sapagkat sa dami ng mga relihiyon dito sa ating bansa, ay hindi mo din masasabi ang iniisip ng bawat tao sa bawat relihiyon. Pasok dito ang pagsunod at pagpapakita ng deboto sa iyong kinaaanibang relihiyon. Pero sa aspetong ito, ay magkakaroon ka lamang ng limitadong pagsunod. Halimbawa, ikaw ay sumasamba sa Diyos ng kamatayan. At para maipakita mo ang iyong deboto, ay nag-aalay ka ng buhay ng isang tao sa pinaniniwalaan mong Diyos, which is mali na ang bagay na ito. Sapagkat ito ay lumalabag na sa right to life ng isang tao, na binanggit na natin kanina sa Section 1. Next is Section 6. The liberty of abode and of changing the same within the limits prescribed by law shall not be impaired except upon lawful order of the court. Neither shall the right to travel be impaired except in the interest of national security, public safety, or public health, as may be provided by law. Sa section na ito, ay sinasabi lamang ang ating mga karapatan, sa paglalakbay at paninirahan sa isang lugar nang walang sino man ang nangingialam sa atin. Ngunit may mga pagkakataon na sinususpende ang paglipat ng tahanan, at unang-una sa ating listahan ay ang pagkakaroon ngayon ng pandemya. Ang sakit na hatid ng coronavirus ay lubhang napakadelikado, kaya halos lahat ng lugar ngayon dito sa Pilipinas ay sumasailalim sa mga bagong patakaran upang makaiwas sa sakit. Ang pagkakaroon din ng mga digmaan at mga rebelyon ay makakapagsuspende rin ng kalayaang maglakbay ng isang individual. Next is Section 7. The right of the people to information on matters of public concern shall be recognized. Access to official records, into documents and papers pertaining to official acts, transactions, or decisions, as well as the government research data used as basis for policy development, shall be afforded the citizen, subject to such limitations as may be provided by law. Sinasabi lamang sa section na ito na dapat kilalanin ang karapatan ng taong bayan, at malaman ang tungkol sa mga bagay-bagay na may kinalaman dito. Ang kaalaman sa mga opisyal na record, at sa mga dokumento at papeles tungkol sa mga opisyal na gawain, transaksyon, o desisyon, gayon din sa mga datos sa pananaliksik ng pamahalaan na pinagbabatayan ng patakaran sa pagpapaunlad ay dapat ibigay sa mamamayan sa ilalim ng mga batas. Next is Section 8. The right of the people, including those employed in the public and private sectors to form unions, associations, or societies for purposes not contrary to law shall not be abridged.
Sa section naman na ito, ipinapahayag na hindi dapat pigilan ang karapatan ng mga taong bayan kabilang ang mga naglilingkod sa publiko at pribadong sektor na magtatag ng mga asosasyon, mga unyon, o mga kapisanan sa mga layuning hindi tutulig sa, or lalaban sa batas. At ang Section 9, private property shall not be taken for public use without just compensation. Sinasabi lang sa section na ito na ang mga pribadong ari-arian ay hindi dapat basta-basta kunin ukol sa gamit pambayan ng walang wastong kabayaran. Next is Section 10. No law impairing the obligation of contract shall be passed. Ang ibig sabihin naman sa section na ito, hindi dapat magpatibay ng batas na sisira sa mga kontrata. Mga kaibigan, dito sa Section 10, parang sinasabi lang na hindi mo pwedeng kontrahin ang mga batas para sirain ang isang usapan, or isang kontrata. At ang Section 11, free access to the courts and quasi-judicial bodies and adequate legal assistance shall not be denied to any person by reason of poverty. Sa section na ito mga kaibigan, ay sinasabing hindi dapat ipagkait sa kahit na sino ang malayang pagdulog sa mga hukuman. Next is Section 12. Any person under investigation for the commission of an offense shall have the right to be informed of his right to remain silent and to have competent and independent counsel preferably of his own choice. If the person cannot afford the services of counsel, he must be provided with one. These rights cannot be waived except in writing and in the presence of counsel. Ito naman yung karapatan ng isang taong manahimik. Sa section na ito, ang sino mang tao na sumasailalim sa isang pag-iimbestiga dahil sa isang paglabag, ay dapat magkaroon ng karapatang masabihan ng kanyang mga karapatan, kasama na dito ang karapatang manahimik at magkaroon ng abogadong may sapat na kakayahang ipagtanggol ang isang nasasakdal. Kung hindi niya makakayanan ang pagkuha sa isang abogado na magtatanggol sa kanya, ay kinakailangang pagkalooban siya ng isa. No torture, force, violence, threat, intimidation, or any other means which vitiate the free will shall be used against him. Secret detention places, solitary, incommunicado, or other similar forms of detention are prohibited. Sinasabi din sa section na ito na hindi siya dapat gamitan ng labis na pagpapahirap at puwersa, dahas, pananakot, pagbabanta, or anumang paraan na pipansala sa kanyang malayang pagpapasya. Ipinagbabawal din ang lihim na pagkulong sa isang tao upang paaminin ito. Any confession or admission obtained in violation of this or Section 17 hereof shall be inadmissible in evidence against him. Nakasaad din sa Section 12 mga kaibigan, na hindi dapat tanggaping ebidensya laban sa kanya ang anumang pagtatapat o pag-amin na nakuha ng labag sa section na ito at sa Section 17. Sa Section 12 din mga kaibigan, ay nakapaloob na. The law shall provide for penal and civil sanctions for violations of this section as well as compensation to and rehabilitation of victims of torture or similar practices, and their families. Sinasabi din sa Section 12 na, dapat magtadhana ang batas ng mga kaparusahang penal at sibil sa mga paglabag sa seksyong ito at gayon din ang bayad pinsala at rehabilitasyon sa mga biktima ng labis na mga pagpapahirap o katulad ng mga nakagawian, at sa kanilang mga pamilya. Next is Section 13. All persons, except those charged with offenses punishable by reclusion perpetua when evidence of guilt is strong shall, before conviction, be bailable by sufficient sureties, or be released on recognizance as may be provided by law. The right to bail shall not be impaired even when the privilege of the writ of habeas corpus is suspended. Excessive bail shall not be required. Ang lahat ng mga tao, maliban sa mga nahahabla sa mga paglabag na pinarusahan ng reclusion perpetua kapag matibay ang ebidensya ng pagkakasala bago mahatulan, ay dapat mapiyansahan ng sapat na halaga, or maaaring palayain sa bisa ng bail ayon sa itinadhana ng batas. Hindi dapat bawalan ang karapatan sa piyansa kahit na suspendido ang pribilehiyo ng writ of habeas corpus. Next is Section 14. No person shall be held to answer for a criminal offense without due process of law. Kung maaalala mo kaibigan, ay binanggit na din natin kanina ang salitang due process sa Section 1. Pero, ano nga ba ang due process? Due process is the legal requirement that the state must respect all legal rights that are owed to a person. Due process balances the power of law of the land and protects the individual person from it. Ito ay tumutukoy sa mga karapatan ng mga pribadong individual. Ang due process mga kaibigan ay may dalawang uri. Ito ay ang tinatawag na substantive due process at procedural due process. So unahin natin ang substantive due process.
Ang substantive mga kaibigan, ay process na kung saan nakafocus lang sa mga batas na dapat nakaayon sa sitwasyon. Substantive due process is involved the state's power to regulate certain activities. Isang halimbawa natin dyan mga kaibigan, ay yung tungkol sa mga computer crimes. Halimbawa, yung sa internet love scam na lumalabag sa private security at property ng isang tao. Kung maaalala mo ba kaibigan ay gumawa na din ako ng video tungkol sa internet love scam, pero kung hindi mo pa ito napapanood ay mag-iiwan ako ng link sa description ng ating video discussion ngayon. Sa substantive due process mga kaibigan, ay ipinapaliwanag lang na kung ano ang ginamit mong medium para gumawa ng krimen, ay siya din kasama sa mga bagay na dapat i-confiscate. Next is the procedural due process. Ito na yung mga ginagawang paglilitis sa korte. Procedural due process is involve an analysis of the procedure required by the Constitution when states seek to deprive people of life, liberty or property. Dito sa procedural mga kaibigan, ina-analyze muna ng korte kung ikaw ba ay totoong nagkasala, or ano ba ang kasalanan na iyong nagawa. Ito ay isang mahalagang part ng due process, sapagkat kapag hindi ito ginawa ng korte, ang lahat ng mga pag-uusap ay mawawalan na lang ng saysay, at maaaring maibasura. At next is the section 15. The privilege of the writ of habeas corpus shall not be suspended except in cases of invasion or rebellion when the public safety requires it. Sa section na ito, ay sinasabing hindi dapat suspendehin ang pribilehiyo ng writ of habeas corpus, maliban na lang kung may pagpaplanong paghihimagsik sa panahong kinakailangan ng kaligtasang pambayan. Next is section 16. All persons shall have the right to a speedy disposition of their cases before all judicial, quasi-judicial, or administrative bodies. Sinasabi lamang sa section na ito, na dapat magkaroon ang lahat ng mga tao ng karapatan sa madaliang paglutas ng kanilang mga usapin sa lahat ng mga pag-uusap sa mga hukuman, or pampangasiwaang aspeto. At ang section 17, no person shall be compelled to be a witness against himself. Sa section na ito, ipinapaliwanag na hindi dapat pilitin ng isang tao na tumistigo laban sa kanyang sarili. Ito na nga yung karapatan ng isang taong manahimik na binanggit na natin kanina sa section 12. Next is section 18. No person shall be detained solely by reason of his political beliefs and aspirations. No involuntary servitude in any form shall exist except as a punishment for a crime whereof the party shall have been duly convicted. Sa section na ito, sinasabi ang mga karapatan natin, na hindi dapat ikulong ang sino mang tao dahil lamang sa kanyang mga paniniwala at hangaring pampolitika. Sinasabi din na, hindi dapat pairalin ang anumang anyo ng sapilitang paglilingkod, maliban kung ito ay isang uri ng parusa na katumbas ng isang pagkakasala. Next is section 19. Excessive fines shall not be imposed, nor cruel, degrading or inhuman punishment inflicted. Neither shall the death penalty be imposed, unless, for compelling reasons involving heinous crimes, the Congress hereafter provides for it. Any death penalty already imposed shall be reduced to reclusion perpetua. The employment of physical, psychological, or degrading punishment against any prisoner or detainee or the use of substandard or inadequate penal facilities under subhuman conditions shall be dealt with by law. Sa section na ito, ipinapaliwanag na hindi dapat ipataw ang malabis na multa, or kahit ilapat ang malupit, at hindi makataong parusa, or ang parusang kamatayan, maliban kung magpataw ang Kongreso ng parusang kamatayan sa mga kadahilan ng hatid ng mga karumal-dumal na mga krimen. Pero dahil nga na-abolish na ang death penalty dito sa ating bansa, dapat lang na ibaba sa reclusion perpetua ang naipataw ng parusang kamatayan, sa isang individual na nahatulan nito. Dapat din lapatan ng kaukulang batas ang pagpapahirap na pisikal, psikolohikal, o pagpaparusa sa sino mang bilanggo, or nakadetain or ang paggamit ng mga kapangyarihan na hindi na makatao. Next is section 20. No person shall be imprisoned for debt or non-payment of a tax. Sa section na ito, sinasabing hindi dapat ibilanggo ang isang tao ng dahil sa pagkakautang o hindi pagbabayad ng sedula. So guys, dito mo mapapatunayan sa section na ito, na wala pang taong nakulong dahil sa pangungutang. At next is, section 21. No person shall be twice put in jeopardy of punishment for the same offense. If an act is punished by a law and an ordinance, conviction or acquittal under either shall constitute a bar to another prosecution for the same act.
Sa section na ito, ay sinasabing ang isang tao ay hindi dapat maparusahan ng 2 beses sa iisang uri ng kaso kung pinarurusahan ng batas at ng ordinansa ang isang krimen. Ang pagkaparusa o pagkaabsuelto sa ilalim ng alinman dito ay magiging hadlang sa ibang kaso. At last but not the least is the section 22. No ex post facto law or bill of attainder shall be enacted. Ano nga ba ang ex post facto law? An ex post facto law is a law that changes the legal status or consequences of an action after it has already been done, especially a law that makes an action illegal after it has been committed. Ang ex post facto law ay hindi mo pwedeng parusahan ng isang taong nakagawa ng kasalanan nang hindi pa naisusulat sa batas ang offense na kanyang nagawa. Isang magandang halimbawa ko dito ay ang kaso ni Onel de Guzman, na nagpakalat ng computer virus na sumira ng maraming computer dito sa buong mundo. Dahil noong mga panahong nahuli siya ng mga awtoridad, ay walang may kaso sa kanya, sapagkat noong mga panahong yun, ay wala pang nakasulat sa batas na nagpaparusa sa krimen ng pagpapakalat ng computer virus, kaya ang kaso ni Onel ay na-dismiss, dahil sa prospectivity ng batas, at walang nagawa ang awtoridad kung hindi palayain ito. At ang Bill of Attainder. A Bill of Attainder is a legislative act which inflicts punishment without trial. Its essence is the substitution of a legislative for a judicial determination of guilt. Mga kaibigan, ito naman ang mga batas na nagbibigay ng parusa, nang walang kahit na anong paglilitis. Isang halimbawa dito, ay ang pagsali sa mga asosasyon na ang mga miyembro ay laban sa gobyerno. Sa madaling salita, ito ay tumutukoy sa mga rebelde. Kung ang isang individual ay mapapatunayang miyembro ng isang grupo ng mga rebelde, sila ay nararapat na maparusahan sa ilalim ng batas. At ayun nga mga kaibigan, ang tungkol sa Bill of Rights or ating mga karapatan, na dapat nating malaman. So hanggang dito na lang muna mga kaibigan, at maraming salamat po sa lahat ng mga nakinig. Kaibigan, nagustuhan mo ba ang topic na ito? Sana ay mayroon kang natutunan ngayong araw. Kung nagustuhan mo ang video na ito, ay maraming salamat sa'yo. Kung gusto mo pa ng mga videos na kagaya nito ay mag-follow, like at share ka lang sa @RCJ for Educational Blog upang patuloy kitang ma-notify sa aking mga future uploads. Hanggang dito na lang kaibigan at mag-iingat ka palagi. At maraming salamat ulit sa inyong lahat. God bless at hanggang sa muli.